Happy third monthsary, babe! Happy third monthsary! I love you. I love you too. Ready ka na ba sa regalo ko? Yes! Ikaw, ready ka na ba? Oo naman. Ako pa ba? Parang kanina pa nga ako sabik. Naku, siguradong matutuwa ka dito. Ilang beses mo na akong kinukulit tungkol dito eh. Mukhang alam ko na yan ah. Shh! No spoilers! Eto na. Wow! Ito talaga, babe! Ang ganda! Thank you sa elephant stuffed toy! Ang lambot! Ang cute pa ng kulay! Tatawagin ko siyang Bluey. Okay. Next monthsary, bibilhan kita ng pink para may kasama si Bluey. Sana hindi siya malungkot kapag wala siyang kasama. Ay, dapat pala dalawa na agad binili ko. Di bale, to follow na lang. Sige, ikaw naman. Buksan mo na gift ko. Ano to? Paper roses, babe. Ako gumawa niyan. Thanks. Medyo hindi siya mukhang roses. Crumpled na kasi. Ay, sorry. Baka nadurog sa bag. Pero, buong gabi ko yan ginawa. Okay. Thank you sa effort. Sensya ka na. Yan lang talaga nakayanan ko ngayon eh. Medyo tight ang budget. Si mama kasi, ang dami na namang gastos. Bawi ako sa susunod. Okay lang, babe. Naiintindihan ko. Na-appreciate ko naman. Huwag ka sana mapagod ha. Huwag ka magsawang hintayin na maging successful ako. Lahat ng ito, ibabalik ko sa'yo. Kahit itong dinner na pinalibre mo ngayon, balang araw, ako naman ang malilibre. Oo, babe. Hindi naman ako nagmamadali. Willing to wait. Thank you, babe. O siya, sige na. Kumain ka pa. Babe, 3 months na tayo. Kailan mo ba ako dadalhin sa inyo para formal ko na makilala ang mama mo? Babe, tungkol dyan, pasensya ka na. Hindi pa siguro pwede sa ngayon. Sinubukan ko na kausapin si mama pero hindi pa rin niya matanggap na wala na kami ni Megan. Parang hindi pa siya nakaka-move on sa hiwalayan namin. Ganun ba? Naiintindihan ko. Pero sana hindi magtagal para malaman nila kung gaano ka kaswerte sa akin. Oo naman, darating tayo dyan. Sige na, kumain na tayo. Okay. Sab, may ginagawa ka ba? Bili tayo ng merienda. Busog pa ako, ate. Libre ko na to, dali na. Ayoko, ikaw na lang. Oh, bakit parang wala ka sa mood? Si Carl kasi. Ay nako, ano na naman yung tungkol sa boyfriend mong walang kwenta? Grabe ka naman, ate. Mukhang walang kwenta ka naman dyan. Pero, ewan. 3 buwan na kami pero hanggang ngayon, hindi pa rin niya ako pinapakilala sa magulang niya. At ano raw ang dahilan? Sabi niya, hindi pa raw handa si mama niya. Hindi pa raw makamove on dun sa ex niya. Parang gusto pa yata na magkabalikan sila ni Carl ng ex niya. Teka, hindi ka pa nga kilala. May judgment na agad? Ang labo naman nun. Oo nga eh. Di rin ako kumbinsido sa rason na yun. Parang may tinatago si Carl na hindi niya masabi sa akin. Dapat nga siya mismo ang nagtatanggol sa'yo eh. Dapat ipinakilala ka niya kahit ayaw ng mama niya. Para ipakita na seryoso siya sa relasyon niyo. Alam ko, pero parang hindi ko na kayang ipilit. Dapat kusa niyang gawin yun, di ba? Ewan ko sa'yo. At hinaayaan mo ng ganyan yung jowa mo? Parang ang dami niyang itinatago. At ikaw naman ang bilis mong mapaniwala. 1 buwan pa lang naliligaw, sinagot mo na agad. Ate, okay naman siya sa akin. Mabait, maalaga. Hindi sapat yun. Sa relasyon, hindi lang lambing ang puhunan. Respeto rin. By now, dapat pinakilala ka na.
Kahit hindi magustuhan ng pamilya niya, at least nagpakita siya ng tapang. Gusto ko rin naman, ate. Si Carl lang talaga ang hindi madiskarte. Eh di siya ang problema. Kasi hindi tama na dito welcome siya pero sa kanila, parang invisible ka. Oo nga. Sige. Halika na nga. Masyado ka naglulungkot-lungkutan dyan. Alam mo, ikain na lang natin yan. Okay, ate. Sabi mo kanina, libre mo ah. Oo na, sige na. Oy, eto, wait lang ah. Ano nga palang plano mo dun sa tambak mong stuffed toys? Yung iba dun, gusgusin na. Ibibigay ko kay Carl. Mahilig siya sa stuffed toys. Nangongolekta. Wait, pati yung Barbie dolls? Oo, ate. Sabi niya kasi, mas tumataas ang value kapag mas luma. Medyo weird, no? Pero, dahil yun ang hilig niya. Sasaportahan ko na lang. Bahala ka na nga. Baka ulo ko naman ang sumakit kapag palagi siya yung topic. Tara na nga. Thanks, babe. Dinala mo na naman ako sa mamahaling restaurant. May utang na naman tuloy ako sa'yo. Bonus ko to sa work. Plus, deserve naman natin mag-date. Medyo matagal-tagal din tayong hindi nagkita eh. Oo nga eh. Sorry, babe ah. Busy kasi sa family business. Ako lang din naman ang inaasahang mag-asikaso. Pero diba sabi ko nga, kung kilala na ako ng mga magulang mo, pwede sana akong makatulong sa inyo. Ayan na naman tayo. Pagtatalunan na naman ba natin yan? Sinasabi ko lang naman, Carl. Tingnan mo, kung hindi ako mag-aayang lumabas, hindi tayo magkikita. Hindi mo rin naman ako inaaya kasi laging dahilan mo tight ang budget. Tsaka, di ba mas nakakahiya na ganito lang tayo palagi nagkikita? Parang wala tayong respeto sa pamilya mo, lalo na sa mga magulang natin. Mas walang respeto kung ipipilit mo ang sarili mo ngayon. Sinabi ko naman sa'yo hindi pa sila handang makilala ka. Pero Carl, gusto ko lang namang ipakilala ang sarili ko para malaman nila na seryoso tayo. Bigyan mo naman ng chance na maipaglaban itong relasyon natin. Ay, ang kulit mo, Sab. Ano bang hindi mo maintindihan sa salitang hindi nga pwede? Hanggang kailan? Hanggang kailan tayo ganito, Carl? May tinatago ka ba, ha? Parang hindi mo ako legal na girlfriend kung ipagdamot mo sa akin na makilala ang pamilya mo eh. Ay, tsaka na. Kapag handa na si Mama. Yun lang ba talaga ang dahilan? Eh, ano pa ba? Hindi ko alam. Pero ramdam ko may hindi ka sinasabi sa akin. Ay, naku, masyado ka nag-overthink dyan. Tigilan mo na nga yan. Eh kasi, Carl. Tama na, Sab. Ako ang magsasabi kung kailan ka pwede pumunta sa bahay. Bakit mo ko pinagtataasan ng boses? Pasensya na. Mainit lang talagang ulo ko. Mag-CR lang ako. I-take out na lang natin tong mga in-order. Wala na akong ganang kumain. Dear love, makulit ba ako dahil gusto kong makilala ako ng magulang ni Carl? O baka naman tama siya na hindi ko ito dapat madaliin. Pero sa isip ko, ano bang mali sa gusto ko? Hindi sapat na rason na ayaw sa akin ng nanay niya kahit hindi pa naman niya ako nakikilala. Kaya gusto kong ipakita ang sarili ko. Baka sakali kapag nakita na niya ako, mas madali siyang makamove on sa ex ni Carl. Pero ang mas ikinagugulo ng isip ko, bakit parang ayaw akong tulungan ni Carl? Bakit parang siya mismo ang humahadlang? Hindi ba dapat mas mararamdaman ko na ipinaglalaban niya ako? Kaya nung gabing yun, habang nasa CR si Carl, napansin ko ang bag niya. Dun ko nakita ang isang resibo. Nakasulat ang address ng bahay nila. Dun ko naisip, ako na ang gagawa ng paraan. Ako na ang unang kikilos. Patunay na malinaw ang intensyon ko. Gusto ko lang makilala ang magulang niya. Gusto kong maramdaman nilang totoo ang nararamdaman ko para kay Carl. Kaya kinabukasan, maaga akong nagbihis.
Kabado habang nananalamin. Inaayos ang buhok. Pinipili kung anong damit ang pinakamalinis, pinakadesente. Habang papalapit ako sa bahay nila Carl, ramdam kong bumibilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung tama ba o mali ang gagawin ko. Pero alam ko, ito ang kailangan. Surprise! Hello po. Hello. Andyan ba si Kuya Carl mo? Kuya Carl? Wala po akong kuya. Ha? Sino po kayo? Ako si... Mateo! Sino yan? Ilang beses ko bang sinabi huwag kang magbubukas ng pinto basta-basta? Sab? Papa? Sino po siya? Papa? Mateo! Pumasok ka muna sa loob. Sab, paano mo nalaman kung saan ako nakatira? Carl, ano to? Sino yung bata? Sab, magpapaliwanag ako. Si Mateo, anak ko siya. Anak mo? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kaya pala hindi mo ako madala dito sa bahay ninyo. Tama nga ako. Hindi dahil sa mama mo, kundi dahil may tinatago ka. Natakot ako, Sab. Natakot ako na kapag nalaman mo na may anak na ako, hindi mo na ako bigyan ng chance. Mas pinili mong magtago kaysa maging totoo? Sa mahuli kitang nagsisinungaling sa akin? Hanggang kailan mo ako balak lokohin, Carl? Mahanap lang ako ng tamang tiyempo, babe. Huwag mo na akong tawaging babe. Kaya pala gusto mo ng stuffed toy. Hindi pala para sa'yo. Ginawa mo pa akong sponsor ng laro anak-anak mo, ha? Sorry, Sab. Hindi ko naman alam na aabot sa ganito. Ayoko mawala ka sa buhay ko. Ikinahihiya mo ba ang anak mo, Carl? Inahan mo ang boses mo, Sab. Baka marinig tayo ni Mateo. O baka naman ako ang ikinahihiya mo? Ang kapal na mukha mo? Sabi ko na eh. Kung ano-anong dinadahilan mo, yun pala, binabalot ng kasinungalingan niyang buong pagkatao mo? O sige, sabihin mo nga, tatanggapin mo ba ako kung nalaman mo agad na single dad ako? Hindi yun ang issue dito. Ang problema, nagsinungaling ka sa akin. Ano sa mga ipinakita mo ang totoo, ha? Sab, sorry na. Nauna lang ako ng takot. Natakot? Kawawa ang anak mo, Carl. Nagkaroon siya ng tatay na sinungaling. Sab naman, please. Huwag naman ganito. Hindi na. Pinaglaruan mo lang ako. Pero tapos na. Hindi mo ako laruan. Sab, Bitawan mo ko. Sinungaling. please. Huwag naman ganito. Dear love, bigla na lang nawala. Parang kandilang pinatay ng hangin. Biglang naglaho ang lahat ng nararamdaman ko para kay Carl. Pwede pala yun? Akala ko mahihirapan akong mag-move on. Akala ko babalutin ng lungkot ang bawat araw na wala siya. Pero hindi. Tama lang ang desisyon kong magpumilit. Kung hindi ako naging matapang, baka hanggang ngayon, umaasa pa rin ako sa kasinungalingan niya. At sa pagpupumilit kong makahanap ng sagot, sinampal ako ng katotohanan. Hindi naging tapat si Carl. Hindi ko talaga siya kilala. Masakit aminin, pero kasalanan ko rin. Ang mali ko, hindi ko siya kinilala. Pinilit kong magbulag-bulagan dahil sa saya nung simula. Pinili kong paniwalaan ang I love you kaysa hanapin ang totoo niyang pagkatao. Ngayon, malinaw na sa akin. Ang pagmamahal, hindi lang puro saya. Dapat may katotohanan. Dahil kahit gaano mo gustuhin,
Hindi tatagal ang isang relasyon na pinuo ng kasinungalingan. Sa huli, mas madaling ayusin ang sirang laruan kaysa ang pusong pinaglaruan.